Ayan guys, luto na ang ating ginataan dalag. So magmumukbang ulit tayo. So meron tayong ampalaya, kanin at saka ginataan dalag. So ito ulam natin guys. Ang sarap. Ayan guys, ang laki. Ang taba. Yummy guys. Tapos lagyan natin ng sili. So masarap to guys yung talbos. Tapos sili. So taob na naman tong kanin guys. So nilagyan ko nga siya ng talbos ng sili. Yan guys, kain tayo. Ito yung ulam natin. Yan guys, kain tayo. Palaya. Sige guys. Mapagana. So ang sarap ng talbos ng sili guys. Malinamnam. Sarap ng palaya guys. Tubig. Yung itlog guys, baba.
Ang taba nung dala guys. Guys, taob yung kanin. Guys, taob. So may ulam pa tayo mamaya. Panghapunan. Ayan guys, maraming salamat sa panonood.